Magandang tanghali mga kabisayang kap. Meron tayong bagong spot guys. Yan, napakaluwang oh. Kasama na natin ngayon si Ayayay na si Lance. Ayan. Yun, araw kasi ng linggo ngayon guys. Araw ng Sunday, kaya kasama po natin ngayon. Ganda nito, umaga. So tanghali na kasi. Napakaganda ng spot. Yan o. Pwede pang mamingwit. Pwede pang mamingwit dito no. Ay, pupwestuhan natin to. Akyatin natin yung punong mangga na yan. Yan yung magiging target natin yung gawin na ito. Kakalikod. Maalon lang tong kabilang spot na ito. Ito maano to. Mahinahon. Ay, mainahon yan no. Siguradong may lutang dyan. Akyat muna tayo guys. Hanap ka na lang pwesto mo dyan. Tata. Para dalawa tayong titingin kung saan may lutang. Guys, ganda ng pwesto natin dito. Ayan oh. Napakaluwang. Sana kahit na makailang piraso lang tayo dito. Total survey lang naman to guys. Pagka kumpirmado na may lutang dito guys, aagahan natin bukas. Siguradong may mga malalaki dito. Ayan guys, meron tayong katropa rin eh. Tatap na kami mo, Santa Maria. Santa Maria kayo po. Balimbayo. Ayun, taga Santa Maria po, Balimbayo. May nahuli na ba kayo? Tatlo lang. Tatlo lang, maliit. Ay, yung kapatid ko nandoon. Ah. Isang putok, 3 tatamaan. Puro ganyan. Ayun nasa taas doon. Oo. Kaya ako, di mo ako mapaakyat ng Wala, ganon. madalang lutang ngayon no. Dala. Hindi ka mukha nun. Mag-ano na lang ako, magtinda na lang uli Marami ako yung ano ng yung buko sa malalapat, bumili ng kaso- isda. Ewan ko saan napot. Sa akin ilapit. Pero pag natuyo na yan, karamihan yung isda nandun na sa mga ano. Oo, sa may paligi na yan no. Oo. Yan nagsasawa kami ng Yung mga bandang ano po siguro yan, January pa no. January, pagka ano na talaga. Pero Yung guys, may nahuli na rin yung katropa natin. Yan lang, no? Ayun, Tatlo lang. tatlo lang, ay malalaki pala eh. Ano na yan? Malalaki. Albay mo lang ang vlog mo. Mm. Magdagis mo. Igat. Maraming salamat po. Shout out daw po kay Boy Kunanan tsaka kay Albert. Albert de Guzman, ayun po. Diyan sa Balimbayo. Wala pang huli. Wala pa tayong huli. Tanghali na po eh. Yeah. Sige po. Sige, thank you. Ay, mauna na po sila. Next time na lang po uli pagka ano, may lutang siguro dyan. Guys, meron tayong isa pang katropa. Anong pangalan mo pre? Ano? Jess lang, Jess. Jess, ayun, si Jess. Tagalog ako eh, nagtitinda lang ako ng buko. Ayun, Tagalog po yan. Nagtitinda po ro siya ng buko. Ganda ng bala niya guys oh. Hindi yan nakakagasgas ng ano, ng Hindi. airgun no, ng groove. Yung iba kasi nakakasira. Oh, kanina pa rin siya dito guys, kaso intay-intay lang siya ng may lutang. Pang-abang lang tayo ng dalag dito guys, yan. Kasi may mga lumulutang na dalag eh. Laki nung dalag dito. Oo, Hindi ko kahit tinamaan. ako, kitang-kita ko nakatalikod eh. Pataas yan, Likod eh. pataas. Singap yan. Pagka may ano, Oh, sige. Diyan ka muna pre. papasubok ko naman sa iyo eh. Kung ano. Ah, sige, sige. Na, lipat muna kami ng spot. Ito muna ako, and then Ah, sige. Na ibang spot nga pala tayo. Tanaw natin yung mga kangkungan, pero may lutang. Bakan mo nga. Diyan na. Baka mahulog tayo dito. Marami sila. Barli mo. Teka, huwag ka muna malikot. Ay, no, laki. Tingnan mo. Yung una, yung barli mo, yung una. Ano huli? Yung una. Yun. Woo! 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 Kaya. Hindi ko alam.
Ah, tama. Oh, karami. Ah, dalawa yata. Isa lang. Ay, isa lang. Ikaw naman. Dito lang pala eh. Dito lang tayo makakadali. Di mo agad pinunta dito. Katamtama na. Kasi yun, nasa gitna. Kulay pink. Palubog na. Ay, karami niyan ay. Sa gilid mo, napakarami. Guys, nasa bagong spot tayo ah. Karami dito guys, ayun oh. Parang isda. Teka, mamimili tayo ng ano. Malalapat. Ay, no, nasa ano mo. Parang isda no. Teka, huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Teka lang, naninikal ako eh. Hindi lang sila gaano kalaparan, no? Oo. Pero katamtama na yan. Isda pa rin yan. Nawala yung malaki dito. Sa ligid na. Stay put tayo dito. Yun, naning gumalaw sa angkong. Hihingain nga eh. Parang tumambling eh. Tumama. Ay, maliit. Ay. Maliit. Pwede na yan. Na? Tilapia pa rin yan eh. Daming plastic doon. Nakatira na ng plastic. Plastic na naman, tinamaan eh. Ba? Oh yeah, pwede na yung isda. Pwede na. May pangsigang na naman tayo dyan. Eh, Kung may baril ako dyan, oh, 2 putok tayo dyan. Tingin-tingin tayo dito, baka mayroon. Guys, so good size yung nadali natin ah. 2 pa lang tayo. Ay, ano yung nasa bungad mo na yan? Tilapia? Ayun o, nandun o. Ayun o, nandun yung kita. Ayun, tirahin mo na yun, Eh, maliit eh. Kailanganin. Ano yung nasa gitna na yun? Wala. Talagang ayaw lumutang pa. Anong oras? Alas 3. Alas 3 na. Yun, alas 3 ng hapon na tayo guys. Kailangan pa nating humabol eh. Nakatatlo na pala tayo. 3 good size. Pandaig. Yan yan. Ayun oh, dami nila oh. Huwag ka Tirahin malikot, mo. huwag ka malikot. Yo, Dami nga nila. Yung una yung tirahin mo. Na? Ay, yung dulo. Dami nila. Yung una na lang tirahin mo. Kaya Yun. mag-ano yan. Lulutang din yan. Ang dami guys oh. Ay, kulay pink yung ano. Yung Dumaan pandulo. lang sila eh. Dumaan lang, Kumpul, dami nila, oh. tirahin mo. Mga 2 ka dyan. Uy, Yun. patay. Ayun o, lumutang guys. Lumutang yung isa. Lumutang guys. Ay, Alat tsamba na lang yun. lumutang guys. Yun o. Oh, patay na. Nauluan pala eh. Nauluhan to. Lapad niya no. Lapad niya no. Ano yan, tsamba. Tsamba-tsamba lang eh. Grupo sila eh. Wala, lapad niya no. Pwede na. 4 fingers na rin guys. Oh, ayan oh. Ba, ano pang masarap yan. Ganyan yung papatagal ng ano, yung sakto pala sa utak no. Sakto sa ulo kaya lumutang eh. Yan o, pang-4 no. Apat. At yun na naman libutan ti. Nandiyan na naman sa gitna. Ayun o. No. Grupo. Oo, ayun o. Sa gitna na naman. Ayun o. Gumagapang o. Sana auto market. Ayan, tumama yan. Na? Kumutog yung katawan. Kaya. Tumama yan, tignan mo. Mama yan. Tumama nga. Kumutog yung katawan.
tumama nga. Oh. Uy, Yun. sumibat yung isa. Nabulabog. Engas din niya. Pumutog yung katawan, parang di tatama yan. Good size. Sarap niya, no? Guys, oh. Yun. Nakahabol pa kahit oras na. Oo nga. Ay, meron na naman May lumitaw. ganyang oras pala, lumilitaw din sila. Parang ako, nasa ano ako dito. Yun o. Tirahin mo ulit yun o. Nilaw. Ay, dami oh. Ayun oh. Kamaingay. Ayan guys oh. Makikita yan sa ano, salamin. Teka, nasa na? Nasa baba sila, yun oh. Ayun. Kita ba? Wala na sila eh. Nawala Paano na. makikita? Yung ergan mo, mananakbad. Ayun. Lumutang na oh. Ay, tirahin mo yung ano. Yung kulay blue buntok. Huwag kang mag-alala, lulutang din yan. Dami naman yan eh. Huwag kang masyadong pataranta dyan. Teka lang, iturotot mo muna to. Yung turutot. I-roll mo muna. Teka. Turutot. Huwag kang tumawa. Tumatarget ako eh. Teka, ayan na. Hanap tayo ng madudublihan natin. Tumama. Tumama. Ay, malaki yung isa na yun. Wala, isa lang tumama. Dalawa guys. Sabi ko na sa'yo, ko sa'yo, dalawa eh. doble. Meron malaki dito sa kabila. Na? Malaki, dalawa. Sabi ko sa'yo, hintay lang tayo ng doble. Dapat pala, inandami pa itong barnita din. Yun oh. Yung dalawa guys. Sa wakas. Tamba. Parang ano yun ah. Golden tilapia. Golden. Ito meron tayo reserva guys. Isa. Ayun o, yun na yung Para may malaki man. emergency. Kanina kasi natataranta ako kay ano. Malaki na yun o. Natataranta ako kay Ayayay. Tingin tayo. Pag ganun yung daan nila no. Oo. Ay, ano yan, sa bungad din. Maliit to no. Maliit Huwag yan. mong titirahin yan. Magmamalaki din. Lulto dyan, lulto. Pag singlaki na ng palanggana. Walang ganon. Walang ganon. Hindi, nahanap ko yung sinlaki ng palanggana eh. Sa Japan meron. Punta tayong Japan. Uy, maliit yung natamaan mo. Ha? Maliit yan, tingnan mo, maliit. O wala man yan. Meron. Maliit yan. Ay, nakawala. Basura. Basura. Oo. Yun lang. Tinamaan natin yung basura. Ba't napakaraming basura din eh. Oo. Basurero yata yung bala natin. Kaya yata yung... Ayun o. Ayun na sila, parating na oh. Tirahin mo na yung una. Ayun, dami nila. Dami nila. Ay, kulay bulata. Ay, nalili yung malaki. Ay, no, nalili yung malaki. Punta sila doon eh. Ay, no, nalili yung malaki. Tirahin mo. Uy, hindi natamaan. Hindi tinama. Nalili yung malaki, no? Oo. Tumama. Ha? Tumama. Oh? Yung malaki yan, maliit. Lumalakad pa yan ha. Malakad. Oo. Lumalangoy pala. Ay, ginawa mong tao. Eh, malay ko ba? Tao lang tayo, nagkakamali tayo. Pala hiniram muna natin yung baril nun, no? Para tigisa tayong putok. Ay, delikado na mahulog na yan. Malalaki. Eh, no? Papunta sila dun. Hanip na tilapia to. Kailan nagkakasa ng baril? Dun lilitaw. Wala nagkakasa. Nakabawi pa tayo. Oo nga. Nagkalansa yung ano natin, lalagyan. Ay, Ay, ito
Tumama ang isa yan. Isa Ay, lang. nandito pumarada sa harapan ko. Asan? Saan? Tumama. Oo nga, tumama. Maliit lang. Mama, hindi ka laki na rin, oh. Ay, ay. Uy, uy. Ayun na nang paparating. Malalapad. Ha? Malalapad lalo yan. Malalapad lalo. Tawa ka mo. Tawag mo na. Ito mo lang isang bala natin gagawin. Malalapad. Balik muna tayo ng bala. Teka. Nadaplisan lang. Oh, tumama lang sa ano. Na? May paligpit. Tukak mo yan ha. Nakatukak. Hindi, naka-1 lang. Tirahin mo. Ay, lalapad din. Oh my goodness. O sa sobrang tuwa mo, pati yung mga sangang kahoy. Napapauga mo ah. Mamili ka malaki. Marami naman yan pala eh. Tukak mo din. 1 lang. Awang ka lang. Babaw eh, bumabaw sa lupa eh. Huwag mo nang tirahin yan. Maliit yan. Pwede na yun. Pwede na yan. Na? Yan ako tumira. Ayun sa bungad. Ayun sa bungad. Ayun gumagapang guys. Ayun gumagapang. Gumagapang naman ngayon. Ayaw mo nang lumalakad eh. Teka, alat-champa na lang to. Ayaw nila, pagdating dito nawawala oh. Yung ano, yung inahin. Inahin ba yun? Uy, tilapia yan eh. Pagkakaalam ko sa inahin, baboy lang eh. Meron din inahin na tilapia ba? Guys, comment kayo guys kung anong tawag sa pinakananay nung tilapia. Ano? Hindi, bumababa yung bala. Hindi kaya. Hindi kaya. Ano, kaya pa din. Kaya pa. Napasabak tayo dito sa maraming tilapia. Kaya pa. Lusob! Atay di! Malaki yan! Ay, Uy, di talaga kaya. walang hangin. Ako nangangin. Walang hangin. Dito mo, kuhanin mo na. Bilis nila eh. Papi na. Tumira ka po, tamin stop ya. Tira. Ayun pa oh. Nasaan? Ay, tirahin mo yan. Wala na. Ay, pungkol. Ay, ayun pa. Ay, Oh, parang garapata. ay, dami nila masyado. Ay, bulan Ay, may tumama. Oo nga, sinabi ko sa'yo tumama. Lapat. Ay, dalawa yata. Isa lang. Ay, natataranta ako sa'yo eh. Bulabugin mo. Para pupunta ulit dun. Baka malaglag tayo din eh. Yan. Sobrang taranta mo. Parang garapata yung tilapia dito, guys. Guys, punta na kayo dito, guys. May gera dito. Papunta sila, di. Target lock. Baka Ang mangyayari dyan, hula na lang tayo. malapad din, di. Wala may malapad din. Common yata tayo, napakalapad. Hindi, Tilapia. tilapia yan. Yan. Posibleng walang tinamaan dyan, oh. Sino lumutang, oh. Lumutang. No? Lumutang, ayun, oh. Lumutang. Woo! Lumutang. Yung lapad. Lapad. Lapad, guys. Ayun, oh. Pumunta na sila dito, oh. Nanguhula na lang tayo eh. Oo ka, manguhula naman tayo, eh. Nanguhula ka ba? Oo, manguhula ako, eh. Ha? Hindi ganong malapad. Ah, Oo. nabila sana yata. Nabuntok. Nabila sana yata. Hindi, naulo eh. Pag ganyan karaming isda, di ka mapapagod, no? Oo. Tapos malalapad pa. Ay, yun lang. Ano, tirahin mo yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Malapad yung ano dyan, una. Ay, parang yung nasa dulo yung tinamaan. Huli yung tinira ko eh. Yung pangatlo dapat malaki yun. Mama, Na? tumama. Mama nga. Kaso maliit lang, ano, pwede na yan. Pwede na yan.
Three finger. Ayun, ano yun? Ulam naman yan eh. Kaya nga, mas malaki pa sa tuyo yan. Mas malapos. Malaki pa sa tuyo yan. Pero the best yan, daing no. Ang ginawa natin no. Oo. Sarap. Yun. Tapos magsigang tayo. Yun. Yun ang the best. Di tayo magugutom dyan. Eh, ulam na yan eh. Karaming ano eh. Ba, ulo lagi ah. Laging ulo. Headshot. Nakabawi-bawi tayo. Ayun na naman sila oh. Ayun naman oh. Hula, yung nasa ano, tasa. Ah, meron yan. Na? Meron yan. Meron yan, oh, di ba? Tamang hula ano. Pag ganyan yung pagkabarelite, meron yan, oh. Lapad pa. Ay, dalawa. Sabi ko na sa'yo eh. Dalawa pa. Ayun oh, napakarami oh. Dalawa pa. Ayun oh. Dalawa pa guys. Kala ko siya lang eh. Na? Kala ko siya lang eh. Tingin mo sa baba. Ayun oh. Na. Oh. O, kala ko siya lang oh. Mag-asawa guys. Dalawa. Woo! Dalawa. Bawi. Bawi tayo nga itong araw na ito ah. Guys. Dapat tong isa na to. Sabi ko sa'yo, meron yan eh. Oh. Yan, lalo na dyan. Yan oh. Yun oh. Dami na yan oh. Ayun, makakaapat ka dito. Yun, napakabilis. Nag-aalisan guys. Ayun oh. Hindi nakita tayo. Hindi, maingay ako eh. Eh, maingay ka nga pala eh. Sabi ko na sa'yo, meron yan eh. Pag ganyan yung tama, meron. Ay! Garapata. Yung garapata. Tinan mo gano'ng karami. Malapad yung isa oh. Kalapad nung isa. Malayo, no? Oo, lapad nun. Lapad nun man. Yun know, ayun. Lumubog sila. Mamaya ang barilin. Lalapit din yan. Di mo na pala pwede mag-itcha ng pits dito eh. Hindi na kailangan. Kusa sila lalapit. Marami pa. Natanggal yung gutom ko ngayon. Yun. Ano kaya yun? Saan? Hindi Ay, ko malapad isda yun. lahat yan, isda lahat yan. Ay, hindi tumama. Di ko nakita eh. Di Kailangan mahulaan. natin ng hangin na naman. Ay, tumama. Mama, oh. Mama, oh. Nging laki. Tumama naman. Ay, Ay. ilang kaya to? Bakit? Isa lang. Ikaw noon eh. Isa lang eh. Hindi, nasanay ako. Kala ko Sanay ka. tumama naman eh. Yun o. Bawi na naman. Pang-ulam. Yun. Yun, oh. So, Tanggal gutom. eh, hindi tayo nakapagdala ng kanin. Huwag ka, pwede na yan. Magsigang na lang tayo sa bahay. Oh. Saan ka pa? Ano? Saan ka pa? Ah, yan. Tumama yan oh. Wala nang hangin. Hindi, tumama yan. Kaya. Tumama yan. Tumama yan. Oh. Ah, tumama. Tumama yan. Naulo eh. Nakita ko eh. Tumama nga. Galing nga umangula no. Ay! Tumama! Ay! Tumama! Bumitaw na naman sila. Ayun! Wala nang hangin to eh. Pagtisin natin yan. Napakalakas pa pala eh. No, wala na. Mahina na. Pero naikiw yan oh. Ay, tumama. Naikiw na naman, yan. Naikiw. Lapad oh. Oh, lapad. Saan ka punta? Tumama na naman. Pasok na naman sa kaldero yan. No. Malapad. Pasok na naman sa kaldero. Tapos kanin. Uy. Yun. The best yan. Tapos kanin no. Oo. Tapos mangang. Manghang na. Ano? Patis. Iyay, patis. Talagang Ayun oh. Talagang masarap ito. Malalapad. Pulong-pulong. Huwag ka muna magkakarga di. hindi naabot yung hangin natin eh. Oo. Hula lang tayo dyan. Meron yan maliit. Tingnan mo. Meron yan maliit. Hula na lang tayo. Ay, meron. Sabi ko na kaya. Ha? Ay, nawala. Na. Nawala.
nakapigtas. At least meron, sinabi kong meron. Nakapigtas lang. Napigtas lang. Nakakuha na naman tayo ng basura. Mahilig talaga mamasurat. Oy! Kapalit, napakalaki. Sobra. Yung mapangga. Napakalaki. Ayun o, nakita mo sa ano mo. Ayun sila. Parating. Bulabugin mo di. Grupo, malalapad lahat. Walang maliit dito, malalapad. Ayun o. Ay, pumunta sila dun. Ayun o, ayun o, yan o. Ayun na sila oh. Guys, parang ano to. Grupo na naman oh. Ay, laki ng dalawa oh. Hula. Baril. Uy, kumapul yan. Kumapol. Malaki yan. Tumama yan, tingnan mo. Malaki yan. Malaki pa yan, Parang no? Hindi. Eh, Wala, hindi. Ah. Hindi tumama eh. Ano ba yun? Basura. galing masura na itong bala natin ah. Ang galing ano. Bulabugin natin para bumalik doon. Kuha tayo ng kahoy, guys. Wag. Yan. Kasi Ganyan yung bala na to. Yung isa, mata ko sa sabit. Ito naman, mata ko sa basura. yun lang. Ano kaya matakaw sa ano? Asan? Na bala. Yun oh, lapad. Ano yun? Guys, pwede pala dito hanggang gabi guys. Hanggang gabi na namin dito guys. Yun na kami uwi. Ayun na naman. Ayan. Tirahin mo. Uy, kulay blue yung isa. Tago na yan. Ayan, posibleng wala. Posibleng wala. Meron yan. Lahat ng tira natin hula lang. Meron yan. Meron. Dalawa pa nga eh. Dalawa pa. Ay, nakawala eh. Nakawala ba? Hindi. Lapad oh. Nandyan. Sabi ko na yung posibleng walang matatamaan yan. Kumpul eh. Lapad oh. Yeah! Malapad ito. Kulay pink. Kulay pink. Daig mo pa ng gano'n yan ah. Uy. Ito sumabit. Huwag ka sumabit. Ganyan naman to bala na to eh. Ngayon lang kami nakajakpat. Ngayon lang tayo nakajackpot eh. Siya naman. Okay, so. Tanggal gutom. Bawi. Jackpot tayo dito guys. Kahit ilang pa kayong magtitiksay dito, di nyo mauubos. Daig pa ang pispan no. Pampispan ah. Gutom ako kanina, ngayon nawala. Nawala ang gutom mo no. Bah, napakaluwag naman yata niyan. Ayos lang yan. Di ka na mag-ano no. Malalapad na. Malalapad. Apat sila. Tumama. Kaya, Tumama sa malaki. tumama sa, ayun yung pumarada na naman sila oh. Tumama sa malaki. Tumama nga. Sabi ko na sa'yo eh. Ako pa. Iba talaga ang magula. Oh. Talagang Ulang sinuwerte nga tayo ngayon. ko bukas, may pasok. Ha? Pasok bukas. May pasok ka bukas. Wala. Yan. Absent ka bukas sa vlog natin. Wala po. Anong oras guys? 4:30. Ay, lapad. Saglit. Para palanggana. Wait lang. Ganda ng tanawin dito. Parang malapit yung bundok no. Kitang kita yung arayat no. Pag pinuntahan mo, napakalayo. Time check natin guys sa 4:30 no. 4:50. Ay 4:50 na pala. Hapon na guys. Extra si Ayayay. Ano naman? Siya naman oh. Umirit siya. Makakatama kaya to. Wala Ay pang na yung ano. huli namin no. Ano sa palagay mo? Tatama ka kaya dyan? Tama ito yun.
Wala, natahimik ang mga tilapia. Baka kangkong lang itatamaan mo dyan. Hindi. Ha? Tumahimik sila. Sige nga, pakitaan mo nga yung viewers mo dyan. Kaya lang, wala pang nagpaltaw. Nagpaltaw, wala pa yung nagpaltaw no. Wala pang nagpaltaw. Ayun, may nagpapaltaw yata eh. Nasaan? Doon no. Yun, maitim na yun. Wala, di ko makita eh. Ah, wala pa. Nakakasilaw na. Oo nga. Hapon na oh. Meron kang nakikita? Meron. Nakita, nasaan? Kangkong, ayun oh. Daming kangkong. Wala na akong Ayun. Ayun oh. Wala na. Lumubog na. Mambog. Dito malalapad eh. Ayan ah. Ay. Ayan oh. Lapad, ano yun? Oh, ano yun? Ay, patay ang basurahan. Di, Basura yan tinamaan mo. basura. Oo, sige akin na yung ano. Kamagkay. Tumama kaya to si Ayayay. Malaki yun eh. Malaki. Oo. Wala, hindi man tumama eh. Bah. Oh, sabi ko sa'yo, basura yung tinamaan mo. Bakit ganyan? Pag ikaw tumatama ka no? Tumatama sa basura. Pang Santa Cruz lang yata ako ah. Ano ba? May nalalaman ka pang Santa Cruz ah. Ito yung nakikita nating plastic kanina eh. Kandilo. Oo. Yung bag natin ah. Yeah. Wala na. Baba na tayo guys. Oo. Pauwi na naman kami. Kaya yan. Huwag lang malaglag pa itaas. Dami oh. Uy, dami ah. Langin natin. 1 2 3, 4 5, 6 7, 8 9, 10 11, 12 13 14, 15 16, 17 18, 19 20, 21 22, 23. 3 Ba? Bawi! na guys ang ating huli. Kami pauwi na. Pa-shout out tayo sa Andlit. Hanggang dito na lang sa muli mga Bisayang Kap. Shout out kay Rihanna Basilio from Duyong Hunters, Randags Hunters, SpongeBob from Davao del Sur, at syempre baka tirahin pa ng iba kay Katropa Pips na idol natin ng Guagua, Pampanga po. Shout out idol. At kay GN Vlog TV, isa po siyang magiting na bombero po. At kay Jollibee TV, ating kabalin watching from Taiwan. At kay Kakiwit TV, Erwin Tiksay, Baron TV. Alright, maraming salamat po sa inyong kapanood mga katropa, mga idol, mga Kabisayang Kap. Maraming salamat po sa inyong kapanood. Yun no.